Hello guys! Welcome to my YouTube channel. So ngayong araw, ang gagawin ko ay no-bake Milo cake. Ang gagawin ko to para sa celebration ng Mother's Day at para sa birthday ng lolo ko. So, ito na yung mga ingredients na gagamitin natin. So, first step, kuha tayo ng isang lalagyan. Tapos paglalagay natin dito yung egg yolks. Egg yolks. Sabi natin. Saka yung Milo powder. Para sa taste ng Milo yung ilalagay natin. Haluin na natin. Haluin lang sa maging smooth yung texture. So, ayan. After natin na mga halo, set aside na natin. Yung egg whites naman, i-whisk lang natin siya. Try natin na mag-foaming yung consistency. Tapos, hindi natin lagay yung sugar. So, ihalo natin dito yung mix natin na Milo. Unti-unti natin ito. So, ayun na namalo na natin. Lagay na natin dito sa ating pan. Tapos, lagyan natin ng aluminum foil. A few minutes later.
So, ayun guys, ito na yung finished product natin. Milo cake na no bake. Yan. So, yan kung may suggestion kayo for our next vlog, i-comment nyo lang sa comment box. Tapos, don't forget to give us like, share, subscribe, and hit the notification bell para always updated tayo sa aking mga videos. So, yes guys. Happy Mother's Day and happy birthday. Thank you!